Morning guys, napakaaga ng service ko ngayon. Dito lang, malapit lang naman. Medyo isang Cherry QQ gagawin natin is meron daw sounds na hindi maganda sa makina. So, check natin guys kung ano yung sounds na hindi maganda sa makina o para daw palyado. So, tingnan natin kung anong bakit palyado o hindi maganda tunog ng makina niya. Tara guys, let's go! Guys, start na yung makina niya. Ayun. Yung palyado ang makina. Ay, 19! Okay, palyado. Ni-rev mo, may gasolina pa. Umigas Brum brum brum, ganon. Palyado yung makina niya. May hindi gumagana ng high tension wire o spark plug o injector. Check natin. Pero may gasolina. Oo. Sabi ko, bakit nagpagaya? Kasi sabi niya, Dito, tinako yan. niya pa ng Resorts World yan nung, kailan yan? Sunday. Umuwi siya gabi na. Tapos kahapon, So- okay pa ang takbo ng una. So, pinakarawas lang to. Nung kinarawas, after mga tumakbo ng mga medyo malayo yung konti, pumalya na. Oo, yun na. Pagdating dito, palyado na. Sabi ko, bakit yun yan? Tapos Sa car yun na wash. nangangamoy. Sabi ko, Nangamoy gasolina na. Eh baka naibasa lang yung spark plug. pero dati pa naman siya. Tanggalin natin ito. Sabi ko, yan parang wala naman nakita. Sabi ko, baka sa spark plug. Hindi ang ko basag. kung ano titingnan doon. Ito yung high tension wire niya, mami. Okay naman, ano lang naman. Oh, mukhang ito may problema mo Itong si number 2. Attention na. Oo, yan pumutok. Oh, May bago tayong high tension wire, hindi na ganito. ano na. Oo, same price din. Pero iba na yung itsura. Sige nga, sige nga. Oo, pakikita ko sa'yo. Hindi naman ako doon. Oo, kasi nga, yan yung lagi kinukomplain sa kumpanya ng Cherry. Sabi ko, ba't ganun? Palagi dapat yung plastic. Binigyan niya ako hindi na plastic yung katawan. Pakaran sa Tigo. Sa Tigo kasi ganun ano. Yung kahapon, parang ano ko rin yan. Pero sabi ko, Okay. hindi ko alam kung may ano yung problema yun. Test natin. Ayan, palyado Tugay na to. Okay, gumagana. Ito. Hindi siya gumagana. Ayan, tumatalon mami yung kuryente niya. Ayan nagtatalo na yung kuryente. Kaya palyado. Hindi siya nagbabago kahit hugutin mo. Palyado pa rin. Kaya gaya nito. Manginginig. Ito, hindi siya palyado. Wala siyang mahilang kuryente. Ito lang talaga. Ito yung cause niya. Tumatalon putok na siya. So yun ano natin. Hindi ko alam na pwede i-test ng pag ganon. Pwede na may test ng pag na umahabang maandar tapos pagka nanginig, ibig sabihin gumagana. Oo. Pag hindi siya nag-react, ibig sabihin hindi yun ang gumagana. Yan ang gusto niya gawin kahapon. Sabi ko, hindi ko alam kung ano makikita natin pag pina-under mo yan. Kaya hindi ko rin masasabi. Hindi niya rin matansya kung alin. Oo. Ito yung high tension wire na ano ngayon. Yung bago. Oo, hindi na katulad ng dati. Sige, tingnan mo. Kukuha tayo ng isa. Yung sira kukunin natin. Okay. Sige ma'am, kumuha ka ng isa. Tanggalin mo na, okay na. Tatanggal naman yan. Umila ka Wala ng isa. nang number? Wala na, may magkakasigan na lang yan. Talaga. Kasi yan, di ba may mga number pa yan? Hindi na, okay lang yung number. Tama yung dulot-dulo niya. Iba na siya. Plastic kasi ito, umuputok. Oo nga, iba na. Rubber na yan. Mas ano yan, mas magandang klase yan.
Hindi nakatulog kasi sabi ko sa Cherry na ano, gumagawa, ba't ka ako palagi naputok? Yan yung binigay sa akin. Actually, parang naligaw nga lang yan eh. Anim eh. 6 na ganito, 6 na ganyan. Sabi ko, mas maganda yung ano yung naligaw ah. Ang galing ha. Mas ano yan, tinan mo. Ano siya? Yung katawan niya. Oo, hindi na. Oo. Ano, Ito kasi ano eh, plastic talaga, puputok. Ano, putok na oh. So tanggalin na natin 'to lahat. Kaya lang set talaga 'to. Nakapag-diagnose ko po, hindi ko lang kung ano gagawin. Set nga lang 'to pag binili. Oo, okay. Sorry niya. Problema kasi puputok nga yun dati. Okay, sushoot lang naman yun. Saka mahirap tanggalin yung ano eh. Oh, mahirap nga. Oo, naiiwan yung ano niya, di ba? Oo. Ayan. Nakabit na natin yung bago. O yun oh. Pag ito, hindi siya ano, hirap tanggalin. Kahit kaya mainit, hindi pa rin hindi mahirap. Hindi, oo, kasi pag mainit, hindi kasi oo, hindi mo matatanggal. Hindi kagaya nitong ano. Pag tatanggal mo, maiiwan yung dulo ng spark plug. Napuputol, palyada na susunod. Okay na. Mas matining na siya ngayon. Baka hindi na yung Okay na. Mas matining na siya ngayon. Talaga ang may problema dyan, puputok kasi yung ano, yun oh. Biyak-biyak na eh. Yan ang magandang ano, attention lang yan, parang ano, pan-cherry din. Nilabas kasi sa ibang bansa lang. Kumbaga sa atin, pinagkatapan yung dito natin puro ano. Hindi, eventually talaga makukuha din natin yung mga magagandang mga Okay na. Power plug lang na, ay ito siya, wala problema. Nasandalan niya to na, nalaglag to oh. Hindi ko alam kung saan ang gasan to. Ito. Sabi niya may ano. Oh, kuya, nagbuka oh. Dami na pala nakakilala sa mga kakilala ko. Yes. Sino alam mo? Start natin, ma'am. Oo, sino ang sabi ko mo? Yan. Yun lang. Hindi talaga may iwasan sa 311 yung gumaganyan-ganyan. Okay, power. Aircon. Power. Okay, normal lahat. Guys, palit ako na high-tech wire na bago. So, tetestingin natin yung makina. So, okay na. Let's go. Start natin yung makina. Okay, maandar na. Natin kung may power. On aircon. Lamig. Okay, andar natin makina. Okay na guys, yung kotse ni ma'am. Hindi na siya palyado, wala nang tunog na pangit, may power na siya. Okay, thank you guys. Hello guys, okay na. Okay na yung cherry ni ma'am. Hindi na tunog palyado, hindi na low power. Wala siya narinig na amoy gasolina sa kotse niya. Yung nasira lang sa kanya is yung high tension wire. Pumutok yung high tension wire niya, yung body ng high tension. Kaya yun ang ano, yung nagisira. So pinalitan natin sunset na kasi yung kung isa lang papalitan natin, susunod doon masisira yung kabila naman. So yung maganda yung ginawa natin na ano, pinalitan natin yung bago ngayong high tension wire natin. Mas matibay yun eh. Hindi siya puputok kasi rubber na talaga yung pinakakatawa niya. Yung kasing dati, old, yun ang palagi sakit. Napuputol, na babasag, tapatalon yung kuryente, mapalya yung
kotse, naglo-low power. So guys, sana may natutunan kayo sa aking vlog. Maraming salamat sa inyo. Thanks for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe and then mag-like din syempre. Comments, pwede naman kayo mag-comments. Okay, thank you guys.